Gusto mo yung marami? Alis yan. Tinitignan ko. Ben, naman ako pa dyan. Bataan mo na. Bataan mo na kukunti ang patatas. Dito na ako, alas mo. Sa online to. Tinitignan ng mga bawang. Tinitignan ng mga babaw, saka nakatingin. Damihan mo yung kanin mo. Bakit nabasa to? Itong libro. Galing dun sa ano? Diba sa kulay? Sa kulay. Mamaya ka na maliligo o pagkatapos kumain. Diyan pala natulog yung kaklase ni LA eh. Na.